Niloloko mo ang sarili mo, pinaniniwala mo utak mo na nakamove on ka na. Ako pa rin ang laman ng puso. Go, go, go! Let's go! Uy, OBR. Pwede na. Eh, anong masama doon? Alam niyo yung kalsada na to napakalapad. Kaya dapat ingat tayo sa pagdadrive dito. Sa kaliwa, patong meters na. Grabe, ang tutuli ng takbo nyo ah. Ano bang mali sa akin? Niloloko mo ang sarili mo, pinaniniwala mo utak mo na nakamove on ka na. Ako pa rin ang laman ng puso. English ka na, English, hindi kita maintindihan. Kita ng mga dalawang mata ko, baling sa'yo, oh, oh. Ang tanga-tanga mo talaga! Kilala kong kaliskis mo, oy. Pwede na. Bitawan niyo na siya. Paano masabi? Seriously, what the fuck are you doing?